Sino? Teka, papakita natin. Yan. Sino? Siya. Lorraine? You? Lenny Robredo. Lenny Robredo. Oh, Lenny Robredo. Sino? Bongbong Marcos. Ferdinand Romualdez Marcos. Ano pangalan niya? Bongbong Marcos. Bongbong Marcos. Bongbong Marcos. Ito lang ha, tanong ko lang ha. If ever na, kunyari, bibinyagan kayo, tapos papipiliin kayo, pumili ng ninong or ninang, sino sa kanilang dalawa ang kukunin nyo? Si Leila o si Harry Roque? At Harry why? Roque. Bakit si Harry Roque? Bakit si Harry Roque gusto maging ninong? Mas magaling si Harry Roque kaysa kay Lima. Paano mo nalaman? Eh, pareho silang abogado. Magaling din sila yung magsalita. Akala mo ba? Ikaw, Lorraine. Russia-Ukraine war. O, sabi ko muna, ano masasabi mo sa war between Russia and Ukraine? Galing si Putin Kanino? sa presidente. Presidente ng... Ukraine. Bakit sila naggera? Akala ng Russia, ibirahin ng Ukraine ng Russia. Eh, anong pag-ibig? Yago. Pinaligtas. Ano nga? Ano yan, love? Ano para sa yun? Pagmamahalan. Pagmamahalan. No. Lorraine. Pagmamahal. Oo nga, ano yun? Ano pa? Paano mo papakita ng pagmamahal mo? O yung love mo? Tutulungan ng kapwa. Please click the red subscribe button, notification bell, like, comment, share. Hey, hello guys! Welcome back to my channel. So, ang last upload natin, I think last month or early this month. So, medyo may iba nung ating content for today because of the unpredictable weather ngayon. So, hindi muna tayo makapag-travel, lalo na kapag kasama natin ng mga bata kasi minsan biglang umuulan, tapos biglang iinit. So, medyo hindi maganda nung panahon ngayon at baka very prone na magkasakit ang mga tao, lalo kapag nauulanan tapos biglang mainitan. So, for today's video guys, instead na mag-introduce kami na mga travel destination, gagawa tayo, magbumukbang tayo ngayon. Magbumukbang. So, pakakainin natin ng dalawang kids for today na iti-treat natin sila ng mga dessert from Ivy Crease. Okay, so itong Ivy Crease, matatagpuan nyo lang yan dito sa Montalban. So, usually, kadalasan kapag pupunta dito ng mga tourist or ng mga taga Manila, dumadaan sila sa Ivy Crease para bumili ng ng mga pasalubong like meron kaming for today mukbang, meron tayong puto. Okay, napakasarap ng puto niyan ng Ivy Crease. Meron silang dalawang types ng puto. One type is no may cheese, pangalawa naman no may salted egg at may beef sa ibabaw. Meron din tayo ngayong yema cake. Titikman natin mamaya. Ito, saan mo ginagawa dito? Ano ginagawa dito? Ano ginagawa dito? Pandesal, ano ba ito? Ube pandesal. Ayan, titikman din natin yung mamaya, ube pandesal. At ano to, nadurog na, yan, at nadurog na, ano tawag dito? Maha. Narinig ko sa tindera, tawag nila dito, kanin, bigas na maha. Maha blanca. At of course, salad, macaroni salad. Yan, pakita natin. Meron tayong macaroni salad. Meron din tayong, ito, sa bandang dulo, hindi masyadong makita. Ito, ensimada. Ito ng classic ensimada ng Ivy Crease. Yan, ito ang classic ensimada ng Ivy Crease. Meron pa silang isang type na iba't iba ng flavor, iba't iba ng feelings sa loob. Okay, pero kinuha namin ng classic na may cheese at cream lang para sa mga bata. And of course, meron tayong chips kasi lahat matatamis na kakainin natin. Okay, so are you ready? Let's start. So hindi tayo magku-quiz, okay? Hindi tayo magku-quiz, pero tatanungin ko kayo habang kumakain.
Okay, first, meron tayong three categories. Ang first one is politics. So usually, ng mga questions na itatanong natin sa kanila, most probably, hindi talaga nila pinag-aralan sa school. Kaya, bear with us, bear with them kung ano ang mga sasagot nila. Hindi to scripted. Kung ano man sasagot nila, yun talaga nung thoughts and opinions nila about the topic. So, ang first level or first category natin is politics. Susunod nun, general issues. Tatanungin natin sila sa general issues, sa mga issues ngayon. At lastly, nung general information, kahit ano na lang. Mga general information yung tatanong natin sa kanila. Okay? Good. Ready? Are you ready? Sige, kain muna tayo. Drink water. Okay, meron din kaming yogurt at of course, chips. So, for the first category, of course, politics. So, walang tama at maling sagot dito, ha. I will show you a picture ng photo ng politician and then you will tell me kung sino siya. At kung ano nung trabaho niya. Kamanin niya ng Sam. First one. Sino? Teka, papakita natin. Yan. Sino siya? Lorraine? You? Lenny Robredo. Lenny Robredo. Lenny Robredo. So, sino si Lenny Robredo? Vice President. Yes, she's the Vice President. Presidential candidate. Yes, very good. Ano tinatakbo niya, Rain? Lorraine? Vice President. Hindi, currently, siya, Vice President. Pero ang tinatakbo niya? President. President. Okay, kain muna tayo. Girl. Okay, very good. Alam ng mga kids kung sino siya? Siya si Lenny Robredo, Vice President at Presidential Candidate. Okay, next. Paunahan kayo, ha? Sara Duterte. Sara Duterte. Yes. Inday Sara Duterte. Mayor. Mayor siya ng? Mayor po ng Davao. Mayor ng Davao. At currently, siya ay tumatakbo as? Lorraine? Vice President. Yes. Vice President. Mayor Inday Sara Duterte na? Anong province? Province. Davao. Davao. Ng Davao City. Wow, very good, no? Okay, next. Sino siya? Duterte. Duterte. Rodrigo Duterte. Ano pangalan niya? Rodrigo Duterte. Sino siya? Duterte. Sino nga siya? Ano trabaho niya? Presidente. President. President ng? Pilipinas. Ano ba trabaho ng president? President. Ano trabaho ng president? Pangbansa. Inaayos siya ng bansa natin. Okay? Kaya siya, president. Siya ang pinakamataas na opisyal ng bansa. Okay? Next. Taunang. Sino? Siya. Bongbong Marcos. Ferdinand Romualdez Marcos. Ano pangalan niya? Bongbong Marcos. Bongbong Marcos. Bongbong Marcos. Short for? Presidential candidate. Presidential candidate. Pero tinatawag siya as? Senador. BBM. BBM. Senador. Eto. Okay, papakita natin. Okay. Currently, wala pa akong napipiling president na iboboto. So, tatanungin natin itong dalawang bata. Kung sino ba sa kanila ang gusto nilang president. If ever na buboto sila ngayon or bumuboto na sila. Let's ask first Lorraine. Lorraine, if ever na bumuboto ka, sino sa dalawa ang buboto mo? Bongbong Lenny Robredo or Bongbong Marcos? Bongbong Marcos. Ikaw, Bongbong Marcos. bakit? Kasi po magaling. Magaling ba? Ano ba project ni Bongbong Marcos? Ano mga project na alam mo? Kita mo, wala pala? Dapat alam mo. Pero sino iboboto mo if ever? Bongbong. Bongbong. Ikaw din? Bongbong Marcos. Okay, kain muna tayo. So,
Dahil na mukbang to, kailangan natin tikman lahat ng pagkain galing ng IV Chris. Meron pa pala. Okay, next is, sino siya? Sino siya, Lorraine? Hindi siya si Isko Moreno. Siya si... Okay, clue. Siya ang former president. Before President Arroyo. Who? Arroyo po siya. Hindi siya. Before, bago si President Arroyo. Sino siya? Joseph Estrada. Joseph Estrada. Siya ang former president. Ano ba yung dating ano? President. Okay, next. Paunahan. Who is he? Kiko Pangilinan. Sino si Kiko Pangilinan? Senador, tumatakbo ng Vice President. Okay. So, ngayon, tatanungin ko ulit kayo. If ever na bumuboto na kayo ngayon, sinong Vice President ang iboboto nyo? Saan? Senador. Bakit? Kasi po, Bawal magsabi ng masama. Bakit? si ano po, Kiko, hindi ko marunong. Paano nasabi? Lagot ka, ibabalik ka. Lorraine, sino iboboto mo if ever? Hindi siya. Bakit? Hindi ko po alam. Okay, 2 points kay Inday Sara Duterte. Okay, so yan muna. So yan ang last question para sa ating sa first round ng ating quiz bee. Quiz bee. Okay, tikman muna natin ang pagkain nito. Mga pagkain galing IV Chris. Okay, ito ang isa sa mga bestseller ng IV Chris. Ito nung kanilang ensemada. So, mapapansin nyo, guys, pag bumili kayo dyan sa IV Chris, tingnan nyo, nung bread nila, napaka-soft. Ibig sabihin, bago pa nung freshly baked pa itong bread nila. Tapos, kahit tumagal, kahit hindi nyo ito maubos ngayong araw, kahit like, kainin nyo siya after 2 or 3 days, ganun pa rin nung lambot ng ng bread niya. Kaya, if ever na sa mga taga Manila, if ever na madaan kayo dito sa Montalban, sa Rodriguez Rizal, you can drop by sa IV Chris at tingnan nyo kung ano ng mga foods na pwede nilang bilhin para ipasalubong sa family nyo. Okay? So, kaya na tayo? Uy, bakit na yung nakamatch? Ano to? Okay, si Lorraine. Okay, masarap talaga siya, guys. At malambot talaga. So, okay. Mapapansin nyo na kagagawa lang ng bread niya. Oh, tignan niya. Tapos, hindi rin siya ganun, hindi siya sobrang tamis. Kasi usually, di ba, may mga ensimada na etong ibabaw sobrang tamis. Meron pa nga ensimada na nilalagyan ng condensed milk sa ibabaw. Kaya sobrang tamis na din. Meron pang sugar. Pero ito, cream lang siya. Nung cream niya na mismo nagbibigay ng tamis. Yun ang first coat. And then, merong cheese sa ibabaw. Kaya, masarap siya. Okay? So, i-rate nga natin to. 5 ang highest, 1 ang lowest. I-rate mo ang sumali ng IV Chris. 1 to 5. 5. You? 5. Ako rin 5. Ito favorite ko talaga.
Okay, so before we move on sa ating second round, sa next round, meron pa tayo isang nakalimutan. Okay? Sino siya? Laila de Lima. Okay. Laila de Lima. Ano trabaho ni Miss de Lima? Laila de Lima. Senador. Yes, senador. Okay, next. Harry Roque. Harry Roque. Okay. Ano naman trabaho ni Harry Roque? Senador candidate. Oh, candidate for senator. Pero dati siyang Attorney. attorney siya. Tapos, nagtrabaho siya kay President Duterte as spokesperson. Okay. Ito lang ha, tanong ko lang ha. If ever na, kunyari, bibinyagan kayo, tapos papipiliin kayo na pumili ng ninong or ninang, sino sa kanilang dalawa ang kukunin nyo? Si Leila o si Harry Roque? At Harry why? Roque. Bakit si Harry Roque? Bakit si Harry Roque gusto maging ninong? Mas magaling si Harry Roque kaysa kay Lima. Paano mo nalaman? Pareho sila abogado. Magaling din sila ila magsalita. Akala mo ba? Ikaw, Lorraine. Bakit? Bakit? Hindi ko rin po alam. Okay. Okay, yan yung last question natin for first round, which is politics. Now, let's move on sa ating second round. Ang second round natin ay social issues. At again, guys, medyo ang mga issues na to hindi talaga akma para sa kanila at possibly hindi pa nila napag-aaralan sa school. So, katuwangan lang ito kung ano man ang sasabihin nila, pero mas maganda na rin malaman natin kung ano ba ng mga thoughts, ng opinions nila, or if they are aware sa mga issues sa ating bansa. So, ang first issue natin ay ano to? War on drugs. War on drugs. Alam di ba ano ba to? Ano ng war on drugs? Yung parang nananakot po. Nananakot? Nananakot? Nananakot. War, yun, war. Pero war on drugs. Ano ibig sabihin? Ikaw? Gera. Gera against drugs. Gera against drugs. Kung ano masasabi niyo sa war on drugs? Ito about Mr. Duterte. President Duterte. Di ba ayaw niya ng drugs dati? Ay, ngayon pala. Ayaw niya, he's against the drugs. So ano masasabi niyo? Di ba marami sa news na naglabasan, na pinatay dahil sa drugs, maraming nakulong. Ano masasabi niyo doon? Okay ba yun? Hindi ba yun okay? Hindi. Sinusuportahan niyo ba yun? Sam? Hindi po. Hindi. Ayaw ko rin po magka-drug. Ikaw naman, Lorraine. Ano masasabi mo sa war on drugs ni President Duterte? Hindi rin po. Hindi rin alin. Ano? Ayaw ko rin po. Ayaw mo rin ng drugs. Ikaw, Sam. Ano pa? May dadagdag ka pa? Okay. So, yun ang mga views nila about war on drugs. Okay, next. Siguro naman, alam niyo to. Russia-Ukraine war. O, Sam, ikaw muna. Ano masasabi mo sa war between Russia and Ukraine? Galit si Putin Kanino? sa presidente. Presidente ng... Ukraine. Bakit sila naggera? Akala ng Russia, gigirahin ng Ukraine yung Russia. Kaya, ginera na nila. Oh, Pero sa palagay nyo, maganda ba ang gera? Makakabuti ba yun? Or hindi po. bakit? Ang dami pong namamatay na tao. Ikaw, Ray, ano sa palagay Nasisira mo? din po ang syudad. Tama. Ray, ikaw. Pero kung sasakupin ng bansa mo, okay ba ang gera? Lusubin natin. For example, may isang bansa na lulusob sa Philippines, sasakupin. Ano gagawin dapat natin? Maghahanda po. Tama, maganda. Like? Ano tayo maganda? Paano tayo maghahanda? Bibili ng mga tangke. Bibili tayo ng mga tangke. Okay. So, yun ang mga views nila about war between Russia and Ukraine. Next.
Iuli natin to kasi very important to. Ito, last week lang yata o yesterday, SIM Card Registration Act. Ito, yan, SIM Card Registration Act. May pinapasang batas na lahat daw ng cellphone, lahat ng SIM card, ipaparegister sa gobyerno. Kasi di ba maraming mga nag-scam, ginagamit ng cellphone, na-experience nyo ba yun? May mag-message sa inyo, sasabihin, nanalo ka ng 100 million, mag-send ka ng ganito, tapos meron pang mga tumatawag galing sa bangko. Kaya, naisipan ng mga mambabatas natin na ipasa na itong batas na to. SIM Card Registration Act. Pati na rin daw, ng mga Facebook social media account, katulad ng Facebook, kailangan na natin i-register. Ano masasabi nyo doon? Huwag po ibigay yung ano. Are you in favor or hindi kayo favor sa batas na to? Favor. Favor, ibig sabihin, payag ka. Kung hindi ka payag, you're not in favor, ganun. Ikaw, Sam. Para po mawala po yung mga scam. So, favor ka. Bakit? Ano? Kasi di ba minsan may magme-message sa'yo, di ba? Ako para hindi po mawala yung mga pera. Okay, para wala ng mga scammer. Okay, last issue. Online learning at face-to-face. Saan kayo mas favor? Sa online ba? Sa internet? O face-to-face? Lorraine, bakit? Para po magkita-kita po kami ng mga classmate namin. Okay, Sam? Face to face din. Bakit? Para din po magkita, tapos hindi tapat na po lahat. Hindi na po nagpapaturo. Okay, ano naman ang ayaw nyo sa online? Bakit ayaw nyo na online? Kung sa internet? Kasi po, may pag online. Sam? Mga teacher po magagalit pag nagtuturo po. Pag nagtuturo dahil maingay kayo. Okay, so yan ang last question para sa ating second round. Ngayon, tikman ulit natin no, ating pagkain from Ivy Chris. So ito, try naman natin to. Ito nung puto nila, tingnan nyo guys, nung puto nila, medyo malambot siya. Tapos, pag ito, medyo basa siya. Kasi, hindi ito nung ordinaryong puto. Parang ito gawa yata, if I'm not mistaken, sa bigas. Kaya siya ganito. Diba, usually kapag ganito, ng mga dough, sa tinapay, diba, kapag ganito dumidikit sa kamay, sa daliri, tulad yan. So, tingnan natin. Sabi mo mo. Hindi ko po. Ito? So, ito guys, 90 pesos per isang box. 10 pieces na siya. So, malaki yung cheese niya sa ibabaw. Tapos, siksik din yung mismong puto niya at malambot. Okay, now let's move on sa ating last and final round. So dito, general information na to. Magpapakita lang tayo sa kanilang mga picture. Tapos sabihin natin kung ano, alamin natin kung ano mga views nila tungkol sa picture. Okay, very, very abstract tong mga papakita ko sa inyo. First is, ito. What is this? Love. What is love para sa'yo? Sam? Pag-ibig. Yes, what is pag-ibig? Ano pag-ibig? Love. Ano nga sa'yo ang love? Ano para sa'yo yun? Pagmamahalan. Pagmamahalan. No. Lorraine. Pagmamahal. Oo nga, ano yun? Paano mo papakita ng pagmamahal mo? Or nung love mo? Tutulungan ng mga kapwa. Ikaw, Sam. Laging
laging, laging binibigyan ng pagkain. Sino? Ikaw? Sino? Mga pamilya. Okay, next. Next is this. Government. Ano ang government? Gobyerno. Tinatagalog mo lang eh. Ano nga ang gobyerno? Hawak ang lalawigan. Lorraine, ano sa palagay mo ang gobyerno? Wala po ako naisip. Ang gobyerno, binubuo ng ng ating presidente, mga opisyal ng pamahalaan, yun ang gobyerno. Ano sa palagay niyo ang trabaho ng gobyerno? Lalawigan. Ano nga, gobyerno din yan, o. Parte ng gobyerno, ano ang trabaho nila? Bakit kailangan natin silang iboto? Bakit sila nandyan? Ano dapat ang ginagawa nila? Ano trabaho nila? Sam, Magal. Wala po akong maisip. Tumulong sa tao. At tumutulong po sa may kapwa. Naisip ko. Tumulong sa bawat Kapwa. Pilipino. Okay. Last two. Ano to? Timbahan ng mga Katoliko. Ano ang trabaho or mission ng Catholic Church, ng church? Magdarasal. Magdadasal. Anyayahan ang bawat Pilipino, mga tao na magdasal, ano pa? Ginagalang si... Pwede kong ginagalang si Jesus. Galing kay Jesus. Palaganap ang salita ng Diyos. Ano pa? May tanong ako sa inyo. May mga pare na nakikisali sa politika. Katulad ng ilang pare na nag-endorse ng mga politiko. Hindi lang yan sa Catholic Church. No ibang simbahan din ginagawa yan. Ano sa palagay nyo? Tama ba yan o hindi? Hindi ko alam. Ikaw, para sa'yo, tama o hindi? Tama? Ikaw, Sam. Hindi ko For alam. example, yung isang pare, nagbimisa ka, or umating ka sa isang church, for example, born again, or na iba pang religion, tapos sabi ng pare nyo or ng pastor nyo, iboto natin to habang nagbimisa siya. Dinidiscuss nung words of God. Tama ba yun? Ikaw, Sam, para sa'yo, tama or mali? Mali. Bakit? Tama na yun. Ang gulo mo eh. Okay, game. Last. Tingnan nyo to. Ano masasabi niyo sa picture? Mag-aaral mga bata. Ano masasabi niyo sa face-to-face classes na high chance mangyari this coming school year? Na this coming school year, pagpasok niyo sa pasukan, mag-face-to-face na daw. Ano masasabi niyo doon? Are you in favor or hindi? Masaya po kami. Bakit? Kasi po makikita na po namin teacher namin. Okay, Sam? Bukod doon. Para po hindi na po maingay. Ano maingay? Bakit ba puro ingay ang concern mo? Para hindi Naubos na po ni Sam ng chips niya, ng isang plato. Ano? para po laging hindi na po nagpapaturo. Katulad ng magulang. Okay, so yun ang ating last question para sa games na ito. So guys, katuwaan lang tong games na ginawa namin. I hope na walang ma-offend sa inyo, lalo na when it comes to politics. Kasi meron tayong mga tinusuporta mga candidate. At to be honest, wala pa akong
napipiling candidate or presidential candidate or vice president or senator kasi kailangan natin pag-isipan yan. So kung ano man sinabi ng dalawang batang to, hindi yun scripted at wala akong kinalaman dyan. Wala akong kinalaman dyan. Okay guys, so kakain muna kami. Kailangan muna namin tikman lahat. At for the meantime, magpapaalam muna kami sa inyo at magkikita-kita ulit tayo sa susunod nating vlog. That's all for now folks. If you like this video, please don't forget to click the red subscribe and notification buttons below to be updated to my latest video. So until next time, this is Jerry. This is Sam. This is Lorraine. 3, 2, 1. Shalom! Please click the red subscribe button, notification bell, like, comment, share.